Sa bidyong ito ay mag-a-analyze tayo ng isang electric network gamit ang Kirchhoff's laws. Pero bago tayo mag-proceed sa part na iyon, magbigay muna tayo ng kaunting introduction sa isang electric network. Ang nakikita natin ngayon ay isang halimbawa ng electric network. Ang electric network kasi ay combination of various electric elements connected in any manner. Sa ating example, meron tayong 3 resistances of different values at saka 2 voltage sources. Sa isang electric network, meron tayong tinatawag na nodes, branches, at loops. Node is a junction where 2 or more circuit elements are connected together. So bali maghahanap lang tayo ng at least 2 or more elements na magkakakonekta and i-consider natin yung kanilang point of connection as a node. Sa ating example, dahil meron tayong dalawang circuit elements dito, pwede natin i-consider ang gitna nila as a point of connection. And let us consider this as node A. Dito rin sa gitna, meron tayong dalawang circuit elements and pwede natin i-consider ang gitna nila na point of connection. Therefore, pwede natin siyang sabihin na isang node and let us consider this as node B. Dito naman kung mapapansin natin ay merong tatlong elements na magkakakonekta. Therefore, we can consider this point as a node. And let us denote this as node C. Dito rin sa ibaba, makikita natin na merong tatlong circuit elements na magkakakonekta. Let us denote this as node D. Ang branch naman ay part of a network which lies between two junctions. So kung meron tayong junction A and C, ito ang branch AC natin. Kung meron tayong junction C at B, ito ang branch CB. Branch BD, pwede rin branch AD. At pwede rin namang branch CD. Pwede rin naman na hindi na natin i-consider si point A at si point B na isang node. Dahil in series connection naman si 2 ohms at 12 volts at series connection din naman si 1 ohm at 8 volts. This will hint us na mas maganda kung uumpisahan na lang natin ang paghahanap ng node where at least 3 elements are connected together. Sa madaling salita, mas magandang umpisahan na lang natin ang pagde-denote ng nodes sa node C at saka sa node D dahil at least 3 elements ang nakakonekta sa kanila. So kung aalisin natin si node A at node B, meron na lamang tayong node C at node D. At magkakaroon din tayo ng branch 1, branch 2, at branch 3. Ang loop naman ay isang closed path in a circuit in which no element or node is encountered more than once. For example, sa ating given, meron tayong node A, B, C, D, E, at saka F. Makakagawa tayo ng closed path na magsisimula sa isang point at syempre magtatapos din sa point na yon. Sa ating loop 1, nagumpisa tayo sa A, papunta sa B, E, F, at syempre babalik sa A. Sa loop 2 naman natin, nagumpisa tayo sa node B, papunta sa C, D, E, at babalik sa B. Meron din tayong loop 3 na nagumpisa sa A, papunta sa B, C, D, E, F, pabalik sa A. Ngayong meron na tayong basic info sa electric network, mag-proceed naman tayo sa paggamit ng Kirchhoff's law. Mayroon tayong dalawang Kirchhoff's laws. Ang una ay Kirchhoff's point law or current law. Ito ang tinatawag natin na KCL. In any electrical network, the algebraic sum of the current leaving a junction is equal to the total current entering that junction. Sa madaling sabi, ang kuryenteng pumasok ay equal sa kuryenteng lumabas. Let's say na sa node A, ang kuryenteng pumasok ay I3. Ang current na lumabas naman ay ang I1 at ang I2. Bale magkakaroon tayo ng equation na I3 equals I1 plus I2. Kung titignan naman natin ang node B, ang kuryenteng pumasok ay I2 at saka I1 at ang kuryenteng lumabas ay I3.
At makikita natin sa dalawang equation na parehas lang sila. Ang pangalawang Kirchhoff's law naman ay ang Kirchhoff's mesh law or voltage law, ang tinatawag nating KVL. The algebraic sum of the product of currents and resistances in each of the conductors in any closed path in a network plus the algebraic sum of the EMFs in that path is 0. Ang summation daw ng I times R, which is from Ohm's law, ay voltage plus ang summation ng EMFs natin ay 0. Sa paggamit ng KVL, mahalagang alam natin kung positive ba or negative ang gagamitin natin kapag kinukuha na natin ang algebraic sum ng mga voltages. Dito ay meron tayong 4 na examples na magtuturo sa atin kung positive ba or negative ang ilalagay nating voltage kapag siya ay ginamit natin sa KVL. Ang sign ng ating mga voltages ay nakadepende sa direksyon ng ating loop. Dito sa ating mga example, gumamit tayo ng loop na may direction na clockwise. Ang ating unang example ay mayroong isang voltage source. Kapag ang loop natin ay lumabas sa positive side ng ating source, ang sign niya ay positive. Sa pangalawang example natin, meron pa rin tayong isang voltage source, pero ang loop natin ay lumabas sa negative sign ng ating source. Kaya negative sign ang ilalagay natin para sa ating voltage kapag siya ay nasa KVL. Sa example 3 natin ay meron tayong resistance at current flow. Kapag ang loop natin ay kaparehas ng current flow, negative ang IR natin. Pero kapag ang loop natin ay sumalungat sa current flow, positive ang IR natin. Paano naman kung walang direction na naka-indicate ang current sa ating circuit? Pwede nating i-assume ang direction ng ating mga current sa mga branches. For example, sa unang circuit, in-assume ko na sa node A, palabas ang I1, papasok ang I2, palabas din ang I3. Sa pangalawang example, sa node A, in-assume ko na papasok ang I1, papasok ang I2, palabas naman ang I3. Gamit yung mga direction na in-assume natin sa ating circuit, makakakuha tayo ng mga sagot sa ating mga values of current. Kapag positive ang current na nakuha natin, ibig sabihin, ang assumed direction natin ay kaparehas ng actual direction. Pero kapag ang nakuha nating current ay negative, ibig sabihin, ang assumed direction ng ating current ay opposite sa actual direction ng current sa circuit. Let us now find the values of the currents flowing at the 2 ohm resistor, 1 ohm resistor, at saka sa 10 ohm resistor. Since wala pang direction ng current at direction ng loop na kailangan natin sa KCL at KVL, i-assume na natin ang mga directions nila. Para sa ating mga current, let us denote this as I1, I2, and I3. At from node A, si I1 ay lumabas, si I2 ay pumasok, at si I3 ay lumabas. Ulitin lang natin na ang mga current direction na ito ay inassume lang natin. Pangalawa, naglagay tayo ng dalawang loops. Loop 1 na clockwise at loop 2 na clockwise din. Since meron tayong tatlong unknowns which are I1, I2, tsaka I3, kailangan natin ng tatlong equations. At ang tatlong equations natin na yun ay makukuha natin sa dalawang loops which is loop 1 and loop 2 at saka yung KCL natin sa node A. Magsimula tayo sa KCL. KCL at node A. Sa node A, meron tayong pumasok na I2 at lumabas naman si I1 tsaka si I3. Ibig sabihin, pumasok na I2 equal sa total ng lumabas na I1 plus I3. And this will be our equation 1. Ngayon mag-proceed tayo sa KVL at loop 1. Bali mag-umpisa tayo sa point na ito at clockwise ang ating direction, magyayari tayo sa point na ito. Lumabas tayo sa negative side ng 12 volts, kaya negative 12. Tapos, sa ating resistor, sinalungat ng ating motion ang current I1, kaya positive siya. Positive 2 ohms
times I1. Ito ay nanggaling sa product ng IR natin. Sa pangatlong component, dumaan ulit tayo sa isang resistor na may equivalent na 1 ohm. Pero ang I2 ay sumalungat pa rin sa direction ng ating loop. Kaya positive pa rin ang IR natin, which is 1 para sa ating R multiplied by I2. At ang last component na madadaanan ng ating loop 1 ay ang 8 volts. Since lalabas siya sa positive side ng ating voltage source, positive ang 8 volts natin. At magtatapos tayo sa inumpisahan nating node. Ayan ay naka-equal sa 0. I-simplify na natin ang ating equation. Meron tayong 2i1 plus i2 minus 4 equals 0. Meron tayong 2i1 plus i2 equals 4. At ito ang magiging equation number 2 natin. Para naman sa equation number 3 natin, ay gagamitin natin ang ating loop 2. Dito tayo mag-umpisa sa point na ito. Ang ating loop ay may direction na clockwise. Kaya sa 8 volts, lalabas siya sa negative side ng ating source. Kaya negative 8. Tapos, sa resistor natin na 1 ohm, ang loop natin ay parehas ng direction ng I2, kaya negative ang IR natin. Ang R natin ay 1 ohm at ang I natin ay hindi natin alam. Para naman sa next component, which is the 10 ohm resistor, parehas pa rin ng direction ng loop natin ang I3, kaya ang IR natin ay negative. Ang R natin ay 10 ohm at ang I natin ay I3. At magyayari tayo sa point na inumpisahan natin, equals 0. Pag inayos natin ang ating equation, meron tayong negative I2 minus 10I3 equals 8. At ito ang magiging equation number 3 natin. I-summarize lang natin ang tatlong equation na nagawa natin. Sa ating KCL, nakakuha tayo ng equation na I2 equals I1 plus I3. Sa loop 1 naman natin, nakakuha tayo ng equation 2 na 2I1 plus I2 equals 4. At sa equation 3 natin na nanggaling sa loop 2, nakakuha tayo ng equation na negative I2 minus 10I3 equals 8. Ang next step na gagawin natin ay mag-proceed sa algebra. From equation 1, binigay na ang I2 daw natin ay equal sa I1 plus I3. Kaya ang gagawin natin sa ating equation number 2 at equation number 3, papalitan natin ang lahat ng I2 ng I1 plus I3. Ang original equation number 2 natin ay 2i1 plus i2 equals 4. Papalitan natin si i2 ng i1 plus i3. Kaya magkakaroon tayo ng 2i1 plus yung i2 natin na naging i1 plus i3 equals 4. And by simplifying the equation, magkakaroon tayo ng 2i1 plus i1 na 3i1 plus i3 equals 4. At ito ang magiging bagong equation number 2 natin. Sa equation number 3 naman, meron tayong original equation na negative I2 minus 10I3 equals 8. Papalitan natin si I2 ng I1 plus I3. Kaya magkakaroon tayo ng negative quantity I1 plus I3 minus 10I3 equals 8. By distributing the negative sign, magkakaroon tayo ng negative I1 minus I3 minus 10I3 equals 8. And by simplifying the equation, magkakaroon tayo ng negative I1 minus 11I3 equals 8. At ito ang magiging bagong equation number 3 natin. At dahil sa equation 2 at equation 3 natin, meron na lang tayong dalawang unknowns na I1 at saka I3, gumamit na tayo ng elimination method sa pagsasolve ng ating system of equations. Since elimination method ang napili natin, itry natin i-eliminate ang variable I1. At para ma-eliminate natin ang variable I1, maaari nating i-multiply ang equation 3 by 3. Para nang sa gayon, meron tayong 3i1 sa itaas at negative 3i1 sa ibaba, at kapag in-add natin ay makakancel na natin yung i1. After ngang i-distribute ng 3 sa ating equation 3, magkakaroon tayo ng negative 3i1 minus 33i3 equals 24.
At kapag inad natin siya, ma-eliminate natin si I1 and negative 33 plus I3 equals negative 32 I3 and 4 plus 24 ay 28. Dividing both sides by negative 32, makukuha natin si I3 na negative 0.875 amperes. Balik tayo sa ating original na tatlong equation. Since meron na tayong I3 na negative 0.875 amperes, maaari na nating makuha ang I2 gamit ang equation number 3. So from equation number 3 natin, meron tayong negative I2 minus 10 I3 equals 8. Pinalitan natin ang value ng I3 na negative 0.875. Magkakaroon tayo ng negative I2 minus 10 multiplied by negative 0.875 equals 8. And by simplifying the equation, magkakaroon tayo ng negative I2 equals negative 0.75. And by dividing both sides by negative 1, makukuha natin si I2 na 0.75 amperes. Ngayon, from equation 1 and 2, pwede na natin makuha ang value ni I1. Gamitin na lang natin sa equation 2. From equation 2 natin, meron tayong 2I1 plus I2 equals 4. Palitan natin ang value ng I2 na 0.75. So magkakaroon tayo ng 2I1 plus 0.75 equals 4. Lipat natin si 0.75 kaya magkakaroon tayo ng 4 minus 0.75. At 4 minus 0.75 ay 3.25. Dividing both sides by 2, makukuha natin ang sagot ng I1 na 1.625 amperes. By summarizing the currents na nakuha natin, meron tayong I1, I2 at I3. Pero ang I3 natin ay negative. Ibig sabihin, ang assumed direction natin para sa I3 ay kabaligtaran ng actual direction ng I3 natin. So kung babalikan natin ang inassume na direction natin kanina, at meron na tayong final answer na I1, I2 at I3, masasabi natin na ang assumed direction natin sa I1 ay kapares ng direction sa actual dahil siya ay positive. Sa I2 ay ganun din dahil siya ay positive. Pero ang I3 ay negative. Kaya masasabi natin na ang assumed direction natin sa I3 ay kabaligtaran ng actual direction ng ating circuit.